pa rin yung hakot. Mataas na oh. Mataas-taas na. Nagpahakot ako kasi yun nga, ito may ilalagay ako dito na karawas. Saka bukod pa dun para matanggal yung lamok. Kasi pag umuulan, malapit na naman yung tag-ulan, naistakan dito. Iniiwasan natin yung lamok. Baka madinggi yung mga bata. Pero dito mayroon pa yan. May tatambagan pa dyan malalim. Pero paunti-unti lang. Panambak. Yan, Kuya Puloy tsaka si Tilo. Nakasabay ko na. Punta na doon kila Tricia. Dito lang kami. Ayan, dito na kami kay Tricia. At nandito sila. Si Tilo, Kuya Joel, Kuya Puloy, Kuya Arnel, si Kuya Gatcho. Ayan. Almusal muna. Wow. So nga. Almusal na kasi sa bahay. Hello. Amo na yung ano. Hagdan. Hagdan, amo na. Gabay. Gabay na lang kung kulang. Diyan ko nung anod. Tricia. Nag-iigib. No? Walang tubig yung gripo. Malabo pa. Ah, malabo pa. Parang siya. Malabo. Tingnan mo siya. Oh, may sayawan din pala sa kabila. Sabi ko kay Tilo, magbay din ah. Oo. May sayawan din pala. May sayawan. Ayan, at maghakot kami ng ano, ng mga buhangin sa taas para mag-asintada sila sa taas. Doon na kami maghalo. Ha? Lima-lima. Maghakot kami ng ano. Oh, ang maghakot. Hakot ng mga haluin. Dinuloy pilay. Dinuloy pilay. Amo. May hagdan naman na eh. Ito, may, dito may gano. May daan dyan? Meron. Saan? May daan. Ah, dito.
Alin? Bro, hawakan mo. Ayaw na naman. Makadaan. Doon sa pila, bawas na lang sa doon. Ah? Oo. Ha? Yan, lalagay ng ano, lalagay ng bakal sa biga. Si Kuya Joel. Kahok. Oo. Nakapagod. Dapat? Ibaba pa man tiga po na si babok mo. Claro. Patungaan. Pareho kanto ah. Ay, sa raron pa lang. Nakapatong ating balagbag. Stira. Yan na. Pero Kukunin mo daw, tol. ano? Gold na lang? Mata mo naman ko na yung maging kubiri dyan. Meron na yan mga tanda dito. Meron daw kapil. Doon sa kapil. Ha? Harap po. Ayong harap. Uwi ng... Kaya nga, ipapatong natin ito mapakadalo. Oo. Kaya hindi ako nag... Sinsilan mo din nila. Pagputang ko dito, bakal. Kaya dyan tayo Isabit mo dun sa ano. Bili. tapon. Gagawa ko yan. Alanganin eh.
Bakal. Tara tabi ko yan eh. Sa stirrup. Ano, kasi pa dalawa simento doon, isa lang, katulad kapon. Dalawa na. Baka di makakilit yan, Ah. baka di makakilot. Sige ko, isa. Dali yung butang. Ano siya na? Sige mo. Ay, pamalakinta natin. Sirap na. Pero ko sa natin. Sige yan. Dali. Sirap na. Oo. Ano ba? Banyak po ko saya ya. Dali. Di, ilog mo na. Ilog mo na yung stirrup. Oo. Gantunin mo. Yan, sige. Gantunin na gilid mo sa mga yan. Pako mo muna to. Gantunin sa... Ito, pako mo muna. Dali mo ba? Ito, lo. Ay, taas na mo taas. Tama po, tigo. Ano mo na po tigo. Dali mo na. Oo. Pababalo. Lo. Yes. Gusto mo pa, ay stirrup mo. Luwas mo. Ayun, sakto. Sakto. Awan na na. Kurente, taas. Dito. Alanganin dito? Baba. Dito na lang. Para mamaya tuloy na. Ay, patuloy-tuloy mo yan. Sa loob mo dapat. Sa loob. Dito, palungan. Alanganin tayo doon dandaan. Oh, Sa loob lang. ano bis nga, ikot yan. Pasigip ng pasigip. Kami lo, tulong tayo dyan lo. Tulong tayo. Sige. So yan, videos yan, nilinis ka po ng kilo. Very good, Lo. Isa na lang, Lo. Siyang simento na kaloy mo dahil masikip dito. Ay, di pungal. Napatid na nga yung chilas ko. Nasabi ko na nga. Adi, taas man. Yan. Delikad ito. Matibay ka na, Ikot mo nga. Kabilya. Yan. Pagulan mo sa natin. Yan. Hindi yung pagbunsat mo. Puno-puno.
dyan, pamod mo ng dito ng ano. Isang eskira. Ikat ko lang. Hirap. Gano'n ito na patata. Pwede mo ko kanas yan. Wala nga. Wala pa. Ha? Ngamin. Kuna rin. Gusto na dilo yung bigler. Ito, matigas baga. Yo, nandiyan binder ko, abot mo mga binder. Yung ano po, re-request ko. Kahit yung tubo. Mahirap pag isa lang ang helper. Ito, tubo. Tubo. Tubo na lang. Kawawa talaga. Matabi isang son. Ha? 5 dos. Kung sa tubig. Wow, ingat lagi. Yung malimang dos. Tulong 4.
po, di makatulog, pilay. Lo, pwede Alin? Ayan, tubig na lang. metro. Dus. Pon sabi ah. O saan po? Ang tabilya. Dos. Tinatang ba mga? Ito, tatabahan pa na to. Duro dos. Oo. Kahit dali. Ay, ay. Oh. Patol. Bakal panel. Kaya nung para maidikit natin ito. Bumili pa tayo sa apakan. Sabay-sabay ng gawa. Ayan. Mula din. Mula din. 1, 2, 3, 4, 5. Ayos lo. Ayos lo. Ayan, ang bata dito.
Mahirap maging pangit, di pinaniwalaan.
ibusol mo yan. Ay, makalog. Punta ka dito. Hop. Naipit. Ayan, sinauna yun. Sinauna. Tilo. Hindi na una. Sige. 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 Hop. Kamay. Yan. Wala. Yan. Sige. Kamay. Ano? Ano? Isa pa. Tama. Bakal. Ba? Nakahok. Dito yan. Kaya yan dyan. Ayan yun. Ayan, tinutulungan ko muna si Kuya Jewel mag lagay ng bakal dito. Kaya pag nakaano na to, tulan ko na si Tilo. Yung mga gagamitin dito, mga hollow blocks. Ito, dyan na natin pasok. Wala kuryente siyan, makawitan. Ayaw ka na. Sorry ko. Kunin mo yung ano, yung tilok mo, ibaba mo. Dito tayo. Buhay. Buhay. Yun ka. Dun ka, dun ka. Oh! Ano, labas? Ilawas mo. Labas ka, poste. Oo, oo. Bakal. Bakal. Okay. Labas ka dito ya. O sa dia. Ilawas mo. Labas ka din nakabikot. Oo. Ay, tama mo na yan. Oh, Yan. sige. Pari luwas plus sa kita. Ha? Luwas plus. Amo na yan. Bra. Inupinan na. Dito kaya, inalim kaya ito. Ha? Inalim kaya. Ano na? Bakal pa. Bit niya. Butang ta na nga yun. Gitna na. Guri na wala ni, tanin hindi magawagan. Di ba ba? Buran mo muna sa baba. Tiko kaya, tiko. Ha? Tiko. Tiko. Agad na. Kapal. Ingat ka na ibutang supit yan. Ikaw, ano pa yan? Full pa. Bawat nais mo, bigay sa'yo. Yung kalim. Ang bibigay. Sakto ba lang yung ko natin? Yung doon sa puti na yun, no? Ano pa? Kaalay. Ha? Sakit mag-good pagkalay.
Uy, tara. Abi. Kuha kaya di ako patalo. Babara na ba yan? Sarap yan. Bakul. Mga anak ko di. Hindi na kaiba si Hermana mo kain. Saan? Pamature. Hermana? Sabi nga nini, ada sa ko sa judges si Chop na tigi. Ngayon nga sa pabor-pabor ha. Sino naman gagana si Hermana? Ha? Sino naman gagana? Kaya ni. Kanani sila pala. Bahay na ka. Ito na. Bali may gitna pa yan. Dito. Hindi niya mag-ina. Luluto. Malupit yung init. Ikaw, Jewel. May trapal, hindi naman nakala. Wala na, tanggal na eh. Mama tayo.
kumain bigas mais. Ayaw kumain bigas mais. Taas mo. Yan ang Yan. Ayan po at tapos na namin yung bakalan ni Kuya Joel. Baba muna, grabe yung init. At baka mamaya mapormahan yan o bukas. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At syempre maraming salamat muli sa lahat mga viewers, mga sponsor natin. Yan. Ayan po. At bye-bye.